Stay here at Badyan Island Wellness Resort. Ginawa lang talaga ito na ihian, no? Because dun sa comfort room na siya. Dahil dun sa baba, yung pupuntahan ko ngayon, wala doon CR na available. So if you want to wiwi, aakyat ka sa lugar na to, and ito yung bababaan mo. Kaya kailangan, if it is possible, before ka bababa, pupunta doon sa kanilang beach, from your room, magwiwi ka na. Okay, here. Bababa na ako. Yesterday, hindi namin ito pinuntahan. No, at saka kaninang morning, nag-jogging-jogging. And now it's almost lunch. Dito ako ngayon. Naku, for sure, pag uwi ko sa city, yung tan color ko, brown na. O ayun yung mag-ama ko. Maglalaro daw sila ng badminton. Oh, eto yung baba ngayon. Eto yung kanilang beach. Okay. Ito yung paligid nila. Maganda. May mga kawayan. Okay, titingnan natin dito. Andito yung naglilinis nila. Hi, sir. Good morning. Ano yan, sir? Ma'am, karingkawang ba para sa butangan ni Sabkaang Bulak? Ay, butangan ng bulak. Unsa man ang imong gibutang, sir? Ang chlorine, ma'am. Ay, chlorine. Okay. Para mutin aw ba? Ah, para mutin aw ang water. Limpyo. Oh my gosh, ganyan pala. Look, ito yung mga kawan nila, oh. Oh, mamaya aandar yan, no? Oh, ma'am. Wow. Sige, titingnan natin yung ginagawa ni sir, ha? Total, habang naglalaro-laro yung... Ngayon, ma'am, hindi pa siya... Andar kasi, Guba? Guba yung ito. Ay, oo. So at least, matinaw lang siya, no? Tinaw, guys, means ma-clear yung water. Like that one, kana. Tinaw na, no? So, 1, 2, ito yung pangatlong kawa, and ito yung kanilang malaki. Yun, nilalagyan niya ng chlorine. Ganun pala yun. Paglagay ng chlorine, talaga naman muputi. May measurement ba yung chlorine na gibutang mo, sir? Uwa. Wala. Imuha lang tansya-tansyahon. Oy, so if you have like this in your home, chlorine lang pala ang katapat. Oh, tapos butangan niya og flower. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo, guys. Ito na lugar, kakaiba kasi punong-puno siya ng bulaklak. So ito, nilalagyan niya ng bulaklak yung water, yung na nilagyan niya ng chlorine kanina. Wow! Yun! So isa yan sa kanilang mga unique na style, guys. Nakita nyo kanina yung farm nila, di ba? Yung farm, yung ipapakita ko din yun sa aking vlog. And now, kinuha nila yung mga bulaklak doon, tapos yan, nilalagay nila sa mga kawa. Gusto kong gayain to sa aking garden also. May garden kayo, ma'am? Meron konting garden. Maliit lang naman. Sa bahay. Sa bahay naman. Sa bahay lang, sa bahay lang. Ano kayo may... Bibili ako ng kawa. Tapos, ilisay sa inyo. Oo. Actually, nakabili na ako, boss, ng kwan. Ng kawa? Oo, ng kawa. Diha sa may kwan ba? Anong lugar? Diri lang, kaneng pag-ari namin diri. Hindi niya sa mga kanang armam, bumbil niya, tumpula, ugping. Oo, daghan ming bumbil. One of my favorite na mga bulaklak, so, di ba? Oh. Puti, oh. Ay, oo, hinay na siya, kaputi, no? So look, guys, yung difference kanina.
medyo dark pa siya. Ayan siya, medyo dark, medyo parang madumi. Pero once na nalagyan ng chlorine, ayun, tinaw na. Ayan, oh. 'Di ba? Ganyan. Nice kaayo, bossing. Ayan, so ganyan. Ah, grabe, 'di ba? Before ka naman pupunta sa kanilang sea, meron dito yung area wherein you can get your towel, all the things that you need. Kagaya nitong isang guest nila, humihingi siya ng humihiram siya ng mga laruan for the kid. Oh, yun. So pwede kang humingi diyan ng mga laruan dito sa kanilang employee na ito. Okay, lapitan natin si sir, tanungin natin. Sir, ano po ba ang pwedeng hiramin diha? Yeah, towel, kid toys. Ay, kid toys. So hindi lang towel kundi kid toys din. At saka yung mga anong tawag doon? Ah, yung mga pang-water sports, mga oh. Jacket. Ah. So yan yung pwede nating mahiram. Yes, so dugay ka na diri, sir? Ano na, ma'am? 16 years. Wow, 16 years. 16 years na si Sir Gilben. Oh my God, 16 years na. So it means to say, sir, ito pala na resort, perting dugaya na. Really? Kasi according to my husband, sir, nung bata pa daw siya, nakarating na daw siya dito. Sabi niya, ha? Ibig sabihin, matagal na yan. 72 to na discovered, pero mga 80, yan pag-start ng ano, cleaning para... Ah, so it's so tanggap nice. Tanggap ng guest. Ah, ganun ba yun? Pabibilap sa mga building. Ah, so yun ang history ng lugar. Ano naman yung mga pwede nating hiramin kay sir? Oh. Ayan, mga axel sa Windsor. Ah, okay. Tapos, ayan. Mga standing board na naka... Imagine, may standing board pa, sir, no? Windsor board. Yan. Ay, wow! Tapos, ito yung mga, syempre, lagi-lagi nating hinihiram. Life jacket. Yan, mga life jacket nila. Oh, Bajan Diving Center. Oh, I cannot imagine na very matagal na tong lugar na to. Oh, sabi nga ni Jan sa akin, nung bata daw siya, nakarating na daw siya dito. Sabi ko, ano ba yaman yan? Bata ka, ang tanda mo na ngayon. Pero, before, syempre, may mga ano, sabi ng husband ko, dati wala pa daw masyadong bahay dun sa pinupuntahan nilang, nadaanan namin ngayon. Hindi na. Siyempre, a lot of changes. Year by year, of course, kung ikaw din ang owner ng ganito, tumitingin ka din ng paraan para magkaroon ng changes, di ba? Para kahit na yung mga tao balik ng balik, iba-iba pa rin yung nakikita nilang itsura ng resort. So, ito siya, ha? Ito yung resort, guys. As you can see, today is Sunday. Ngayon yung main na birthday ni Jan. Isang pamilya pala ang nakikita namin, nakasama namin dito. Pero ang saya kasi, guys. Ano sila, yung breakfast kanina is a buffet breakfast. And mahmura lang siya, 600 pesos lang ang per head. And then yung anak ko, kay picky eater man, nakita man nila, hindi na nila pinabayad. My God. So can just imagine by paying 1,200 kanina sa aming breakfast. Busog na kami and it's already 11 plus this time. Hindi pa kami gutom kasi katatapos lang namin kumain ng breakfast. See, so this time of pandemic, safe tayo na pumunta sa mga lugar na ganito. And then, maganda yung paligid. And then, nakakamura din tayo. I-compare mo yung before. Kasi before, ang buffet is already 1,200. Isang tao lang yun. Ngayon, dalawa na kami, 1-2, diba? Tipid! Para siyang buy one, take one ang dating. And, safe talaga dito, guys. As what I have said in many of my vlogs, na
safe ngayon ang pumunta sa mga resort. Kasi kukonti ang tao, so less ang exposure and at the same time, pwedeng away ka sa imuhang mask kasi wala ka namang nakakasalubong, wala namang tao. And at the same time, fresh yung air. Nakakarinig ba kayo ng ibang ingay? Parang yung huni ng ibon at saka yung bunganga ko lang atang narinig nyo. Right? Ganda ng paligid, guys. Dito pa lang sa mga paligid. Ano na, bawing-bawi na yung pagod mo. Alam mo yon? Ang ganda ng paligid. This, where am I now, is only one side of the beach area. Later on pa yung iba. Kasi medyo mainit na.